Ayan guys, mayroon tayong reload papuntang Denison, Iowa. Meron din tayong reload, pipick up tayo sa Kansas papuntang Ontario. Pupunta tayo ng Ontario. Sana oil. Uy, ang sexy ni mo daya. Wow. Ang sexy ni mo daya. Wow. Alright guys, once again Slakay Tracker here, nagbabalik tayo. Bukas na yan. Andito na tayo ngayon sa guys, sa yard. Pabalik na naman tayo ng trabaho. Wala, sarado pa. Teka. Mga sila bisis. Yun. Ayan. Kumuha ko ng bagong bolt seal. Guys, kasi kailangan natin itong bolt seal na to. Tapos meron na ito yung aking gagawin ngayon. Kukunin kong trailer, magdi-deliver tayo, papunta tayo ng Iowa. After delivery meron na rin ako agad-agad reload. Bali dalawang ang ibinigay sa akin, dalawang load information or driver confirmation. Galing yan, galing ng torque ngayon. Sana oil. Sana oil. Sana oil. Sana oil. Binigay na rin sa akin agad-agad ang reload ko. Yeah, two. Para pabalik? O pag-deliver ko. Tapos Yeah, meron na two agad. deliveries. Oo. Patingin. Ito. Good job. Good job. Pati si Mami says good job. Na all. Wow. Sila mo naman gusto lang niya tumira. Yung yung tubigan. Wala na. Okay. Ayan guys, mayroon tayong reload papuntang Denison, Iowa. Meron din tayong reload, pipick up tayo sa Kansas papuntang Ontario. Pupunta tayo ng Ontario. 1, 2, 4. Sana oil. Sana oil, ganito lagi. Kapapasana oil si Mrs. kasi laging home time ang bahay, ang Lakay Tracker. Siyempre, pag laging home time ang Lakay Tracker, maganda. Laging laging mayroong masayang pamilya. O laging sama-samang pamilya. Para lang ako nagsi-city driving pero long haul ako eh. Okay. Sulat ko na lahat dito. Start odometer ko is 893,043. Okay, so trailer ko pipikapin 14. Okay, start date today is 7/18/2098. Nabasahan. At mayroon na rin tayong is manifest guys. Ayan, is manifest. Kukross tayo sa Pembina. Na all sana oil. Ano naman yung revenue nito? Ang galing yung revenue. Mula dito hanggang Iowa wala pang 1,000 miles. Ano yung revenue niya? Maganda revenue yun. Magandaan kasi pagka revenue ka, kahit kunti lang ang tinakbo mo, okay lang kasi mas mataas kasi yung bahay, no?
Pero guys, kailangan mo talaga maging ano lang sa ano ha, maging ano sa paghihintay kasi talagang waiting. Waiting lang talaga 'yan. Waiting game lang ham yun mo. Kunin mo na lang saan. Sige, pa-inspection yung contract at saka i-hook ko yung trailer bro. Hihingi lang ako. Oo. Okay, so get ko yung ano. Han, yung ano yung ito, ilagay mo lang dito, ilagay mo itong ganito ko dito. Kasi hindi mo ilagay yan. Tapos ito, patong mo lang doon. Mababa lang ako guys, sa check natin itong check natin itong engine natin. Okay. I-check natin ang ating langis. Okay pa. Sa ano? Minimum or maximum pala. Tapos ilalim i-check natin kung may tumutulong lang guys. So far wala guys. Out of course. Oh. Nasa label pa. Okay pa siya. Okay pa ang ating coolant. Sa likod, tignan natin ang ating truck sa likod. Okay. So far guys, okay, walang problema. Sarado natin. Alright. Okay na. Say bye bye to the kids again. Be good girl Ate Sinel, okay? Ate Clarky, okay? She's doing great job already. Yes! Papa's going to work, okay? Oh, come on now. Nambolog is nambolog. I miss you already. Okay. May uy, ang sexy ni mo, Daya. Ang sexy ni mo, Daya. Wow! Ay, Diyos ko. Sige na. Sige yan, antayin nyo na lang ako to. Kunin ko lang yung trailer ko. Okay, let's go guys. Balik trabaho na naman tayo. Start natin ng truck. Okay, yan guys, nakita natin
193,043 ang tinakbo na ni Cordapia. Let's go, kunin natin yung ating ano. Kunin natin yung ating trailer. Kunin natin yung ating trailer. Boss, tara na ulit sa biyahe. Ay, buhay. I-triple check natin. Ah, dito na. Yung iPad kala ko nawawala. Guys, passport ito. Kunin ko yung aking ano. Trailer doon. Kunin ko doon. Guys, alam nyo kung kaninong truck ito? Itong classic truck na to. Yan yung truck ni Big Boss, ni Dave. Ayan yung long nose na yan. Sa kanya yan. Siyang may-ari niya. Peterbilt na long nose, oh. Sana all. Wow! Super truck ng boss yan. Nagdadrive din ng truck yun. Kapag bumibiyahe rin yun si Dave, yung may-ari ng to. Masipag na tao yun. Okay, so andun na rin sila misis. Andun na, andun. Kalabas na sila. So ito yung trailer natin. Tripin natin 1455. Supply natin ng hangin. Inspection, ilaw. One pot. Bali magpa-krodo tayo dyan. Ride. Sa ilalim, sure walang problema guys. Meron na. Baka mamaya mag-over tayo. Ay, dito nagharap. Ilaw sa likod. Yun. Sa taas. Lahat yan, gumagana dapat. Yun. Lights. Mga side, okay na. Ilaw ng traktor, ayos.
Okay. Okay na guys. Tara, let's. Okay. Traktor. Yun. Alright guys, let's go. Hindi na tayo patumpik-tumpik pa. Larga na tayo sa Iowa. Yes! Tag-test. Tag-test. Yun. Okay. Welcome Iowa. Alright you guys, once again Sly Vlogger here. Nagbabalik na tayo at nandito na tayo ngayon sa I-29. Ayan. Yes! Maya nandun na ako sa dideliveran ko. Pero bukas pa kasi ito ma-unload. Kaya dito tayo magpahinga sa maghanap ako ng malapit-lapit kong tutulugan para bukas kunti na lang. Sa mga nagtatanong guys, itong ginagamit ko is Insta360. Sabi nila bumili din daw ako ng Insta360 ko kagaya ni Marco. Mayroon na ako guys matagal na na Insta360. Ginagamit ko lang Insta360 ko kapag ka nagda-drive ako, lalo na kapag nasa ganito yung ang nasa likod. Yan yung Insta360 natin. Yung point of view ay nasa likod ko. Yan ang Insta360 para makita nyo lahat. Ayan. Para makita nyo lahat yung harapan natin kapag nagda-drive tayo. Last year pa to, binili ni Macy's itong Insta360 na to para sa pagpa-vlog ko. Kaya nga maraming salamat sa asawa ko sa suporta niya sa vlogging career ko Ang hindi ko lang siguro kayang bilhin guys, alam nyo, is drone. Wala akong drone. Wala tayong magagawa kasi may kamahalan ng drone. Siguro minimum $2,000 ang drone. Tapos kapag ka mabigat malaki yung drone mo, kailangan mo talagang magpa-lisensya katulad ni Marco. Matrabaho pero talagang gusto mong magkaroon ng maraming subscriber at viewers, gayahin mo si Marco. Ako okay na sa akin yung ganito guys. I-record ko yung everyday basis ng trabaho ko at saka pamilya ko. Masaya na ako sa ganito. Pero kung makaipon ako, siguro pambili ng drone, bakit hindi, di ba? At saka siyempre kailangan ng lisensya rin kasi yun Hindi pa natin kaya sa ngayon ng magpalisensya ng drone. Kaya hanggang ganito lang muna tayo. At least kahit paano may sumusuporta pa rin sa video vlog ng Lakay Tracker. Kahit ganito lang na twisted yung ating vlog. Bahay, trabaho, yun lang naman ang routine ng ko guys, ang vlog ko, wala nang iba. Kung ano yung everyday basis ko bilang pamilyadong long haul truck driver, yun na talaga yung pinapakita ko sa inyo, wala nang iba. Kaya at least kahit paano meron pa rin naman akong viewers, may nanonood pa naman sa akin kahit paano, kaya nagpapasalamat ako. At saka nabawas-bawasan na tayo ng mga buzzer. Umalis na siguro yung mga buzzer ko. Wala na kasi, hindi ko na rin kasi masyado pinagpapapansin yung mga buzzer na yan. Gawa ka lang, wala rin naman kasi silang may tutulong para mag-grow ka, kundi
sisirain lang nila yung diskarte mo, no? Alam mo mangyayari kapag ka may mga buzzer, sasabihan ka ng mga hindi magaganda na hindi naman nila talaga alam kung ano yung pinagdadaanan mo. Magaling lang sila magsalita pero never nilang na-experience ang isang bagay. Yep. Kaya sabi ng misis ko, anong pansinin yung mga nagbabas sa'yo? Kasi honestly, baka hindi sila masaya sa kanilang buhay. Kaya yung mga taong katulad natin, binabato nila ng hindi magaganda kasi nga nandun na yung jealousy, nandun na yung inggit nila eh. Alam nyo guys, sa totoo lang, ito sasabihin ko sa inyo, maniwala kayo sasabihin ko sa inyo, ang isang tao mayroon jealous yan. Every person mayroon tayong attitude na jealousy sa sarili. Hindi mo mawawala talaga yung jealousy na yan. Pero ang masasabi ko sa inyo, ang jealous ng isang tao depende sa isang tao kung paano niya i-handle. It depends how you handle your jealous to other person. Ganun yun. Ako meron din akong kinaiinggitan, meron din akong gini-jealous o nagje-jealous din ako sa achievement ng ibang tao, pero hindi yung tipong magsasalita ako ng hindi maganda sa kanila para lamang ma-please ko yung sarili ko. Wala rin, walang say-say yun. Hindi maganda yun. Pero ang ginagawa ko kasi pagka nagje-jealous ako o meron akong kinaiinggitan, ginagawa ko silang tawag nito, ginagawa ko silang inspirasyon ko na I wish or I hope or sana balang araw maging kagaya ko rin kayo. Hindi man yung totally 100% na mapunta ako sa kalagayan ninyo, pero at least kahit paano ma-improve ko yung sarili ko, you know, ma-improve ko yung sarili ko para kahit paano masabi ko sa sarili ko na kaya ko rin pala. Ganun yun. Pero sabi nila yung mga buzzer haters daw, yan daw ang nagpapagrow ng isang channel or ng isang views ng ng content creator o yung YouTuber or influencer daw eh. Kaya ako, ito lang, simple lang, pasyil-syil lang. Masaya ako kasi nakasuporta kayo sa akin at malapit-lapit na natin mabayaran ang truck, mabayaran si Cortapia, kaya tis-tis na lang, isang taon na lang to eh. Para sa mga nagtatanong pala, no, sa mga tropa, no, hindi ko pa nalaman yung kung magkano yung ginastos natin sa gastos natin sa pa-safety natin. Baka mamaya, baka mababa 7 mil nito, okay lang. At least kahit paano safe naman yung truck natin na naman ibiyahe. Safety. Naibigan ko yung style ng talk ngayon guys, alam nyo sa totoo lang. Share ko sa inyo maganda-ganda ngayon yung takbuhan nila. Parang dumami talaga yung mga pick up location nila. Before, totoo ito sasabihin ko sa inyo, medyo nangangapa kami nung mga gawa nga ng siyempre ang daming mga waiting time, daming mga nasasayang na oras, mga ilang araw ka sa karsada. Ngayon okay na kasi hindi ko pa natatapos yung yung load ko na to. Meron na rin silang ibinigay sa aking reload eh.
hindi ko pa na i-deliver, meron na rin agad tayong reload papuntang Kansas. I-pick up tayo, tapos pupunta tayo ng Ontario. Isang ikutan, baka pabalikin na naman ako ng Winnipeg. Masaya nga ako nagpapasalamat talaga ako. Kahit paano, makakabawi-bawi tayo sa mga losses natin, at saka higit sa lahat yung sa safety natin, kasi gastos tayo sa safety, guys Lahat naman ng gastos dito sa ano, guys, pagka mayroong kang negosyo rito sa Canada, yung mga tawag nito, yung mga expenses mo, tulad ng mga ano, paggawa ka ng truck, i-deduct muna yan sa expenses mo bago nila taksan yung income ng company mo. Let's say kung ang annual income ng company mo, ito bigyan ko kayo ng example. Annual income ng company mo is $150,000 or 150,000. Tapos yung lahat ng expenses niya is umabot siya ng 145,000. Kasama na yun sa pasahod mo sa sarili mo, kasi ikaw naka-corporation ka ako corporation kasi ako pasahod ko sa sarili ko, kasi parang ako na may-ari ng ako may-ari ng company, ako may-ari ng truck, ang owner operator ako, pero naka-corporation ako. Yung pinapasahod ko yung sarili ko, expenses yun ng company. Ako yung driver niya, parang empleyado, sumasahod ako, expenses yun ng company. Papagawa sa truck, expenses ng company yun. Lahat. Kaya kapag dumating yung buwan ng annual taxation ng corporation, dapat magtatali lang kung magkano yung expenses mo doon sa kinita or gross income ng corporation mo. Gaya ng sinabi ko, kapag 150,000 a year, dapat yung expenses is nasa 150,000 din. Yung iba, kapag truck nila ay ang expenses nila mga 120 lang, may 30,000 na natitira sa corporation nila. Siyempre, yun ang tataksan ng government. Malaki-laki yun kung ano ba, 12% ng tax sa Manitoba sa company, o di magkano yung 12% ng ng 30,000, mga $2,000, malaki rin yun. 12% ng 30,000, nasa ano pala, 3,600 yung 12% ng 30,000. Yun ang kukunin ni government. Yung mga Pilipino, or sabihin natin lahat ng mga ilan sa mga owner operator, wise din. Pwede ka naman kasi bumili ng mga guys, mga equipment mo, mga tawag nito, yung tools mo, i-deduction mo doon, expenses din yon, tools, ganyan. O kaya ikaw, huwag kang bumiyahe ng mga 2 buwan, 2 months, naka-vacation ka, since may pera naman yung corporation mo, pasahurin ka pa rin ng corporation mo kahit na hindi bumiyahe ang truck mo.
expenses yun kasi sumasahod ka. Para hindi lang talaga totaling totaling malaki matitira doon sa corporation mo. Para hindi masyadong malaki ang tataksan ni Canada sa corporation mo. Pero ikaw na individual na nagpa-file ng income tax, magta-tax ka syempre. Pero iba pa rin kapag ka individual. Kasi kapag ka yung individual, may refund. Kapag ka corporation kasi, I don't think magkakaroon ka ng refund. Hindi ka magkakaroon ng refund kapag corporation. Ganoon ang mga ginagawa ng mga kapwa nating owner operator dito. At isa na rin ako. Legal naman yun kasi yun naman talagang advice. Shock City, yan guys. Dito na tayo sa Shock City Lapit-lapit na tayo sa dideliveran natin. Rotratin ko na ngayon para nandun na tayo para bukas. After delivery, go to Kansas, pick up, tapos punta tayo ng Ontario. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Thank you for watching Ingat kayo lagi hanggang sa muli natin pagkikita guys, no? Thank you. So nga pala, habol mga nagsasabing mayroong yung truck ko, yung tawag nito, nakikita nyo ba? Chicken gen. Minsan nagpapakita, minsan nawawala. Sensor lang yan, yung mga maduming sensor, sigurado yan. So far naman wala akong nararamdaman sa truck ko na hindi maganda kasi bagong safety nga. Normal lang yan. Yan ang sabi ko sa inyo, 4 na taon na nating hawak, mahigit 4 na taon nang hawak natin ang truck natin. Magkakaroon talaga ng mga kung ano sa truck na yan. Pero sana naman mabayaran ko ito. Pag nabayaran ko na to, magamit pa natin kahit mga 2 to 3 years bago nating you never know kung gusto nating i-dispose. Kasi ilang taon na ako, 44 na ako plus 4 years pa kamo. So next year 45 na ako. Tapos bayad na yung truck ko, another 3 years, 48 na ako nyan. 3 years na magamit ko yung truck ko na to bago ko ibenta, balik ako maging company. Siguro naman nakaipon na rin ako ng maganda-ganda sa 3 taon na yan. Simantakin mo yung $4,000 na binabayad mo times 36 months, magkano yun? Pumapalo siya ng $144,000 sa loob ng 3 taon o sa loob ng 36 months. Hopefully, yan, computation lang yung guys hindi ko naman sinasabing yun na yun. Pero sa ngayon nga, nakita nyo naman, nagbabayad ako ng truck, nakaka-survive naman nakaka-provide pa tayo, di ba? Nakakabili pa tayo ng mga investment natin na nagbabayad pa lang ako ng truck. How much more guys pagbayad ko na itong truck? Kaya iniingatan ko si Cordapia. How much more yun? Malalaman na lang natin. Kaya maganda rin ang mag-owner operator. Basta masipag ka at gusto mo mag-owner operator, go ahead. Yan, pero kung masaya ka na sa pagiging company at okay naman yung sinasahod mo sa pangangailangan nyo, bakit ka pa mag-owner operator? Like I said, madalas kong sinasabi, kung ano yung inyong gusto sa buhay o gusto, ire-respeto yan. Kung gusto yung mag-owner operator, go ahead. At kung hindi nag-workout, ibalik nyo truck nyo, balik ka ulit sa pagiging company. Ayan, at least may trabaho ka pa rin, at least nasubukan mo, yun. Alright guys, thank you for watching. Dire-diretso lang ako nito.
Napakalinis ng karsada, dire-diretso. Ang haba nito. Ang haba nitong I-29 na to. Bukas, delivery na tayo doon, tapos pick up tayo. Bye guys! Yes! Lakai Tracker.